Oy, pero ang tanong, nahanap mo na ba yung shorts? Actually, kaya ako nandito sa Love Radio dahil gusto ko sanang humingi ng tulong, pahanap ng shorts ko. Oo, sige. Go. Ipanawagan mo yan. Nananawagan ako sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa Love Radio. Kung nakita niyo po ang shorts ko, pa-message po ako. Hanggang ngayon nakasalawal lang ako. Pag nakasalawal ka ba, merong nakaumbok? Ano? Detachable yun. Ano? Wala, detachable yun. Ano naman? Sa trip ko, pag gusto ko tanggalin, tatanggalin ko. Pag gusto ko nandyan. Kasi nga 70-30 daw ako, di ba? Ayun. Okay, Aling Selly, maraming salamat sa iyo at sana makasama ka pa namin sa mga iba't ibang episodes ng Secret File. Ayan. Thank you so much. Salamat sa Love Radio at sa lahat ng mga nakikinig na mga Team Payaman fans, mga kapa-power sa inyo. Ayun. Thank you.